Ano na po na yung mga hindi pa pala rin, ipapauna na po namin. Ang judge po dito, all ng judges from Ilocos Norte. Thank you. Pwede po ako marapon. Rider 150. Ganda ng pili mo dyan, boss. Tignan nyo. Kaya niyang itaas. Testing natin. Fireman. Pwede patagin. James Motorworks. Siya po yung nagbibiling po yan. Inibilang ko namin yung maglaro sa Highland Tour ng Abra. Alright! Ano saan na yung pinakamalayo na dito, sir? Bataan. Bataan. Pakapakayo. Mas mahal pa raw yung pyesa kaysa doon sa motor. Tapos, yung premyo, 2,500 lang. Paano kaya? Anyway, hindi ko alam kung anong mapapala nyo rito, pero pala ko, kaligayahan ninyo ang mapapala nyo rito para makilahok itong motor show na ito. At yung mga manunod naman, kaligayahan din na maka-witness ng motor show dito sa bayan ng Tagudin. Hintayin lang po natin ang mga judges kung sino po sa kanilang mananalo. Pero sinisigurado ko po sa inyo na masisiyahan po lahat, lalo na yung mga welcome po kayo dito sa amin. Magandang gabi and may God bless Tagudin. Maraming salamat po. Magandang gabi yung Sir Mayor. Magandang tulog na dyan. Isang sounds naman lupik. Tabi muna, tabi. Versus. Yes, sir. Pag sa mga American build po sila, yan po yung mga... Sa mga gusto pong manood ng drag race bukas, pasok na sa sakyan doon. Close po. Highland Endurance. Open pa po ang registration. I-hire for... Isang sounds mga dyan. Ayun. Surut. Patong lang po muna yung mga motor natin mga sir. Pakita lang po yung mga natin. Yung soder, uli muna kayo. Yung soder. Soder. Boss. Number 21. Wala ko na yan. Bro.
Bakit ko masyado, Martin? Pag sinabi ng taas, taas. Sige. Ulitin natin. Break 125. Versus Rider 150. Shout out, Team Ilocosur, Club I. Alright. Kami. Paragpag. Alright. Nagbiro kami tika paragpag.